14 cores, 20 threads. Isang bagay na hindi ko ina-expect makita sa laptops in at least 5 more years. That is, until nakita ko ito. This, my dudes, ay ang MSI Pulse GL66. G stands for gaming. L for life. Siguro. And then yung 66 ay kung gaano kadaming wins a day ang makukuha mo pag ito yung gamit mo. Gaming Life 66 Bago natin pag-usapan yung internal specs nito, let's take a look at the exterior design nitong laptop. So, dito sa harap, we have this really nice titanium gray metallic display backing na may aesthetic surface edges, which is a social na way to say may mga lines siya na mukhang astig. So, plus 300 FPS agad yung games mo dahil sa lines na yan. <laughs> Very nice, man! So aside from this, pag tinignan naman natin yung ilalim nitong laptop ay meron tayong honeycomb vent design which looks good and at the same time functions as a vent dito sa ilalim ng ating laptop. So by the looks of it, mukhang malaki yung effect pag nakakuling pad tayo since exposed yung heat pipes natin dito sa ilalim. So, kung tama pagkakabilang ko dito, my roots, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6 na heat pipes, which compared sa mga dating heat pipes, meron na itong mga thinner na pipe walls, meaning mas malaki yung internal diameter niya, which MSI claims na makakatulong sa temperature reduction of up to 2 degrees Celsius, which I know it doesn't seem much, my dudes, pero pag tumaas pa ng 2 degrees yung temperature ng ating karagatan, 98% ng coral reefs are at risk of bleaching, which means maraming mamamatay na ocean wildlife, mawalan sila ng tirahan, and that is very, very catastrophic. So, think about that. Anywho, medyo na out of topic na tayo. Let's take a look inside. So, for the screen, meron tayong Quad HD 1440p na 165Hz display, which is really good for gaming, lalo na sa FPS games like Valorant and counter-strike. At di lang yan, may 100% coverage ng DCI-P3 color gamot itong ating screen, which is advantageous para sa mga video editors out there kasi kaya ng DCI-P3 displays mag-output ng more saturated and mas vivid na colors across the board. So, sobrang vivid ng screen nito na kahit black and white na pictures, nagkakaroon ng kulay. Not really. Now para paganahin itong high spec natin na screen ay may NVIDIA RTX 3060 graphics card ito with 6GB of VRAM which is more than enough to run most games ng 1440p at 165Hz. Although, kung di pa kayo kontento dyan, may variations itong laptop na ito na up to an RTX 3070 Ti which is like 10 units and a Ti stronger than the RTX 3060 math. <laughs> anyway, pagdating naman sa CPU natin, we have more than enough power for any type of scenario. Gaming, video editing, 3D rendering, you name it, kayang-kaya nito. Since my i9 12900H 12th Gen processor ito, which features Intel's latest Alder Lake hybrid CPU architecture, kung saan may tinatawag silang performance cores that will do most of the heavy lifting, then may efficiency cores din ito na tutulong sa multitasking at sa ating background applications. So there are two types of processors within that CPU architecture. So yung i9-12900H na nakasalpak dito has 6P cores or performance cores and 8E cores or efficiency cores for a total of 14 cores all in all and 20 threads. So napakaraming threads really, really good for multitasking. Speaking of which, my 16GB 3200 megatransfer per second DDR4 memory tayo dito, which is not that amazing, pero may variance itong laptop na ito with DDR5 4800 megahertz RAM, so my option kayo to get that ballingest set up. Now, out of the box, the MSI Pulse GL66 comes with Windows 11 operating system which is more optimized para sa ating mga 12th gen na processors. And also, may direct storage din ito na nakakatulong ma-reduce yung loading times sa ating mga games. So to simply explain what direct storage is, normally may dudes yung mga game assets natin like yung mga map textures, character skins, etc. nanggagaling pa ito sa ating storage device, yung hard drive or yung SSD natin. Then, dadaan siya sa CPU, papunta sa RAM, then babalik ulit siya sa CPU, saka siya dadalhin doon sa GPU. So, napakalayo ng pinagdaanan ng ating mga game assets. Dami niyang nilakbay. Now, this is where direct storage comes in. So with direct storage, magmula sa ating storage device, dederecho na yung ating asset data sa ating GPU, reducing our load times significantly. So ang dami niyang masiskip na steps, which is a good thing. So kung sawa ka ng inaasar na diuling yung CPU mo pag matagal ka magload sa Valorant, baka direct storage lang yung sagot sa mga problema mo. Wala kang girlfriend? Direct storage. Mababa grades mo sa school? direct storage. Anyway, yung direct storage comes with some caveats. So meron siyang mga minimum requirements of at least 1 terabyte na storage space and minimum NVMe SSD read speeds nyo ay dapat 2.5 gigabits per second. Now, aside from those, dapat DirectX 12 ultimate compatible din yung game and yung system mo. So, napakaraming requirements ng direct storage. So, this feels like school all over again. But you know what doesn't feel like school? Itong ating RGB backlit gaming keyboard na pwede natin i-customize sa MSI Center na app. So, ang kagandahan nito ay rated siya at 20 million key presses. So, I don't know about you guys, pero more of a custom keyboard guy ako. So, I'm not really a big fan of built-in keyboards. But in a pinch, itong keyboard nitong ating MSI GL66 is more than enough. Also, my numpad pa siya right there which I really appreciate in such a small laptop. Now, pag tinignan natin dito sa ilalim ng ating keyboard, we have this touchpad with multi-gesture shortcut support. So, a few more features itong ating laptop ay may 720p, 30fps webcam tayo dito sa taas ng ating screen. Then, on the sides, we have a 3.5mm audio combo jack. USB 3.2 Gen 1 port, USB-C, HDMI, and an RJ45 LAN port dito sa right. Then on the left side, meron tayong USB 2.0 followed by a USB 3.2 Gen 1 port. And last but not the least, we have our charging port. So, madami tayong options for connectivity. Speaking of connectivity, my Wi-Fi 6 din ito, which is three times faster Then, Wi-Fi 5. Also, aside from those features, my MSI Center pa ito. What is that? You might ask. Basically, this app allows you to control the overall performance nitong ating laptop nang hindi na tayo pumapasok sa BIOS. Now, my smart auto option ito na siya na bahala i-adjust sa best settings itong ating laptop. So let's say nag-games ka, bibigyan niya ng more power yung GPU and CPU natin as well as itataas niya yung ating fan speeds para hindi mag-overheat yung mga components mo. Nanunood ka lang ng YouTubes, ibababa niya yung fan speed and clock speeds to conserve energy at para hindi ganong kaingay. Oh no! Nasobran ka sa games and YouTube. Nalobat ka. Matik lalagay kanya sa power saving mode. So bukod dyan, may ambient silent AI pa ito. And the way that works ay nasi-sense ng PC kung nasa tahimik na lugar ka ba or maingay na lugar. And imamatch niya yung fan speed and fan noise nitong ating laptop. So halimbawa, nandun tayo sa maingay na lugar, let's say nasa mall. So itataas niya yung ating fan speed since hindi mo naman maririnig ito kasi ang daming may na marites all around you, chismising about what's the happening on their neighborhood. <laughs> Now, let's say, for some reason, nasa church ka, ibababa niya ating fan speeds para hindi ka i-judge ng mga tao dito na tahimik na tahimik. Ba't ka kasi nag-game sa church? Minus 100 ka sa langit. Ah, Catholic Simulator yung nilalaro mo. Wala ka na palang minus points. You're ab absolved. Tama ba? Absolved. Ito yung meaning na absolved. Pajudge na lang ako kung tama yung paggagamit ko. Speaking of games, may MSI app player din itong ating laptop kung saan MSI partnered with Bluestacks para maging seamless yung gaming experience pag gusto mo mag-mobile games sa PC or dito sa ating laptop. Basically, parang Android emulator siya pero mas optimized. So, pwede ka na mag-mobile games dito using a mouse and keyboard. At di lang yan, pwede ka rin gumamit ng controller using the console mode. So all in all, MSI has come a long way in terms of their software and hardware. Actually, yung first ko na high-end na laptop is MSI and I think that was around 6 years ago and naipamana ko na ito sa aking kapatid which hanggang ngayon gumagana pa rin yun. So tiwala ako sa mga MSI na laptops. Anyway, kung interesado kayo dito sa ating MSI Pulse GL66 na laptop, maglalagay ako ng links down in the descriptions below my dudes. Go check them out. Also, thank you to MSI for sponsoring this video.